Okay, ito yung ating discussion for today. It is actually about areas bounded by curves. And this is actually the integration process that we have to learn regarding about plane areas of integration. So topic natin, area bounded by curves. So kinopya ko lang ito sa inyong module, yung definition ng plane area. The area A bounded by the curve y is equal to f of x and the x-axis from x is equal to A and x is equal to B. So from x equal to A to x equal to B, and this is our general formula when we solve for the value of the area of any certain figures wherein we can found bounded by curves and some lines in a given sketch of a graph. And this is actually the illustration that your professor gave you sa Mapua last time nung nagtuturo siya sa inyo. And pinakita ko lang uli since na-discuss na sa inyo yan. And this is the fundamental theorem of integral calculus that I have to show you again since napag-aralan na ninyo ito sa inyong lecture. Na pilitan lang akong i-flash siya para ma-recall ninyo. So as we can see here below the formula for the area, A is equal to the integral of f of x dx from lower limit of A to upper limit of B. So ito yung formula natin. Actually, pwede rin gamitin yung dy but this time f of x dx tayo. In the computation of plane area, make a sketch of the area to be found. Draw an element in a general position and obtain the area of the element directly from the figure. So sa pag-sketch ng graph, dapat alam ninyo yung mga elements sa analytic geometry. Just like for example, the straight line, parabola, ellipse, and of course the hyperbola also. Dapat alam ninyo yung mga basic sa analytic geometry para hindi kayo mahirapan dito sa integral calculus, lalong-lalo na sa topic ng areas of integration. So, naalala ko ito, nabasa ko sa isa sa mga ibinigay ng inyong teachers na problem. So, we have the given problem here as find the area bounded by the curve y is equal to 9 minus x squared and the x-axis. So, the solution that your prof gave you is this one. The curve y is equal to 9 minus x squared intersects the x-axis at x equal to -3 and x equal to 3 using the vertical element. That is why x equal to -3, ito yung line na yan kung saan naka-point yung dalawang dot natin dito. So 0, -1, -2, -3, -4, -5. So ito yung dot na yan. And then dito naman is x equal to 3. Okay, so let us see kung dito nga sa dot na yan, Kasi x -3 and x equal to 3. So bakit dito na ilagay yung dalawang dots na yan? If we will be substituting -3 to the equation y minus x squared, 9 minus x squared, ito sila, Kapag yung x equal to -3, ito, sinubstitute natin dito sa y is equals to 9 minus x squared, the value of y is equal to 0. That only shows that we have the coordinates of -3 and 0. Kaya nandito yung point. Kasi ang coordinate natin dito, -3 and 0. On the other hand, kapag x equal to 3 naman ang ating sinubstitute sa equation, so y is equal to 0 pa rin. So we have 3 and 0 here. So importanteng malaman natin yung mga coordinates ng ating sketch. So yun kasi ang makakatulong sa atin sa paghahanap ng area ng ating curve. In this case, ang sabi is x-axis. So ibig sabihin, belong ito. Yung x-axis na yan, including this curve. So yung bounded by curve are this following actually ito yung
ito yung boundary natin and another boundary here, it only shows that we have to calculate this area, yung shaded portion. Now, importante din mga anak, no, yung equation natin dito. Tingnan niyo, no, y is equal to 9 minus x squared. Kailangan alam mo talaga kung saan nakaarap ang parabola. Kung downward ba yan, kung upward ba yan, kung to the right or to the left. And not only that, tandaan ninyo, ano, kapag ang exponent ng equation ng pinakamataas na degree is 2, definitely that is a quadratic equation. Okay? So, 2 kasi yung exponent eh. So, kapag 2 yung exponent, usually ang tendency niya ang makikreate mong figure is parabola. Okay? Possibly, parabola yan. Now, given this equation, y is equal to 9 minus x squared. Ganito lang gagawin ko. Pagpapalitan ko ng posisyon yung negative x squared at saka yung y, mag-i-swap lang sila. So, x squared is equal to negative y plus 9. Okay? And then, ano yung susunod na gagawin ni sir? X squared. So, ibig sabihin nito, ilalabas ko yung negative 1, no? At yung negative 1, ipapactor out ko dito sa y plus 9. So, ibig sabihin, positive pa rin ang y. And then, ang 9 is magiging negative. Yan. So, y minus 9. Now, just take a look at this one, yung negative 1. Okay, no? Negative 1. Ang negative 1 is actually the length of the latus rectum, 4a. Kapag ang katabi ng 4a is y, it only shows dalawang bagay lang yan. Tandaan ninyo lagi na ang katabi ng 4a, yun ang magtuturo sa atin kung saan ba nakaarap ang parabola. Okay? Kapag positive ang sign, ibig sabihin upward yan. Kasi y eh. So sa y, upward lang or downward. So dahil negative yan, downward yan. So ito yung hint para alam nyo kaagad kung saan nakaharap ang parabola. And since ang length ng latus rectum is 1 at ang sign convention is negative, ibig sabihin, ang parabola natin is downward. Klaro ba mga anak? Klaro ba ang pagpapaliwanag ko? Yes po. So tandaan, ang 4a, kung ano yung katabi ng 4a, halimbawa, x or y yan. Halimbawa, ang kasabi ng 4a is x. Dalawang bagay lang. Nakaharap sa kanan o kaliwa. Paano mo malalaman na kanan o kaliwa? Tingnan mo yung sign convention. Now, in this case, ang katabi ng 4a is y. Okay? Ang sign convention is negative. That is why it is downward. So, ang length ng latus rectum, 4a is equal to 1. So, ganun lang siya kasimple. Okay, so let's proceed. So, erase ko lang yung lahat ng mga naisulat ko para mas maging klaro yung problem. And para malinis yung space natin sa ating PowerPoint. So, itong binigay na example ni teacher ninyo is madali pa. Okay, so is it? Here is it. Yan. Ito yung solusyon na ibinigay ni sir. The area is equal to y dx. Y dx. So, ito kasi yung dx natin. Nakatayo yung strip natin, ano? So, this is r dx. Ito yan. Yan. At ito naman yung y natin na nakatayo, yung strip natin. But y is actually equal to this. Ayun na yung value niya, 9 minus x squared. Okay? At dahil dx ang pinag-uusapan nating differential operator, definitely ang mga limits natin ay yung mga coordinate na abscissa. Hindi ba yung a dito, we have negative 3 and 0. On the other hand, we have 3 and 0. Yan. And that's it. Dito naman,
Yung point natin dito sa taas, yung vertex actually madali lang malocate yung vertex eh. Madali lang malaman yung vertex. Okay? So dito 0 yan. 0 yung coordinate natin. Yung abscissa natin. Definitely 0 at saka anong number ito. Malalaman pa rin yan. And I think that is actually positive 9. 0 and 9 yan. So we have 0 and 9. Now, dalawa yung solusyon na ibinigay kasi nga symmetrical ito eh. Yung unang solusyon is kabuuan siya. Kabuuan yung ginawa ni teacher. So nagsimula siya sa limit na negative 3 hanggang sa limit na 3. So yung una, yung nasa left, ito yung actually yung A, no? Then yung pinakauli, ito naman yung B, yung nasa right. Tandaan lagi, no? So ito yung limit, yung nasa left, and then yung nasa right. Ito yung magiging B natin. Lagi yan. Since kabuuan ang ginawa nilang solusyon dito, so ranging from negative 3 to 3. Okay? So calculating it, yung area natin, we have 36 square units. Pwedeng i-direct yan sa calculator gamit ang Casio FX570 ES Plus o kaya ng 991 ES Plus o ng ibang brand ng calculator like Canon. Nasubukan na ba ninyong i-caltech ito? Hindi pa. So, okay, ipapakita ko yung calculator technique niya. Now, dito, yung limit na ginamit, yung A niya is 0 at yung B niya is 3. Ang ginawa sa pangalawang solusyon, kalahati muna. Yan. Symmetrical yan. Ito lang yung kinalculate niya. Yan. Symmetrical yan, kaya minultiply ng 2. Kung papansinin ninyo, kapag ika-calculate mo yan, ang makukuha nating result, ito pa rin. Kamukha lang. Now, I'll show you yung caltech, kung paano natin ika-caltech yan. And then, ipapakita ko na rin yung ibang paraan. So, and show ko lang siya. So, just allow me to open my calculator. And discard ko muna. So, open ko lang yung calculator ni sir. Ito siya, no? Kakaltek natin para makuha naman ninyo. Para pwede ninyong i-double check yung ginagawa ninyo sa calculator kung ni-required man kayo ng teacher niyo na ipakita talaga ng buo yung solusyon. Now, let me do it. So first, I'm going to press this one, this symbol, yan. And then let me write 9 minus alpha x, ito no, then square. Then I'll close it. But of course, I need to type the limits. Let me type negative 3 to 3. So ganyan lang siya kasimple. As it is, ita-type mo lang. Let us see if it is really 36. And that's it. 36 square units talaga siya. So ganyan kabilis. Kuha ba natin? Naintindihan ba? Yes, sir. Okay, so try ko yung sa baba, no? So i-replay ko lang yan. Buburahin ko lang siguro yung negative 3 dito. Gagawin ko 0. And then lalagyan ko lang ng 2 sa unaan. Bago yung integral symbol. So what if I'm going to write 2 here? Let us see if we're going to arrive with the same result. 36 pa rin. Did you get it, mga anak? Klaro ba? Okay. So ngayon, ang gagawin ko, kakopy-paste ko yung buong yan, ano? Para lang mas klaro. So mag-open ako ng Microsoft Word. And then I will do it by mano-mano so that you may see yung calculation process. Open lang natin yung Word. So ito siya. Yan. So copy-paste ko lang yan. Para lang mabilis. Liitin ko na lang. Now, ito lang naman yung importante dyan eh.
Since na-integrate na natin, ano? Ang integral ng line is 9x. Ang integral ng x square is x cube over 3. So let me do that. Ang una nating isa-substitute dito ay yung taas, yung upper limit, and then followed by the lower limit. So let me retype. Titingnan natin kung para walang ba yung makukuha natin sa mano-mano. Usually, i-required kayo dito ng mano-mano ng inyong teacher. Okay. Ito siya. Saan na ba ako? Okay. Insert ko ulit yung equation. Pagtyagaan lang natin mga anak, no? Ganyan talaga kapag integral calculus, masalimut, matrabaho. Yan, ito. So, una, bracket. Solve type 9 minus x cube over 3. So, x cube over 3. Yan. Di ba yan yun? So, una, dahil 3 yung nauuna dyan, substitute muna natin yung 3 sa taas. Yung x dito is magiging 3. Okay, mauna yan, no? And then, followed by negative 3 naman. So, sa kabila. So, lalagay ko dito minus. Teka lang. Yan. So, minus. Then, copy-paste ko yan. Yun nga lang, dito is magiging negative 3 yan. Lagyan ko na ng parenthesis. Now, if you're going to calculate it, yun nga natin. So, 27. Yun nga natin kung tatama tayo. Okay. So, yung 9 is may x yan. So, 9 times 3 to. Yan. And dito naman is may x din. So, 9 times negative 3. So, I guess tama na siya, di ba? Tama na mga anak? Tama yung substitution natin? Substitution process? Okay, 27. So, bracket muna. First, 9 times 3 is 27. Minus, again, fraction again. 3 cube is still 27, but over 3. So, 27 over 3. Minus. And then, I think, copy-paste ko na lang ito, and then, ayusin ko na lang yung mga signs. Ito siya. So, this will be negative 27. Because 9 times negative 3. Then minus, negative 3 raised to the third power is still negative. Kasi add yung exponent natin. So, lagyan ko lang ng saklong ito. Yan. And that's it. So, equal. 27 minus 27 over 3. 27 over 3 is 9. So, 27 minus 9, I think, is 18. And then minus. Okay? So, parenthesis ko muna to. Or bracket. So again, we have negative 27 in this blank. Negative 27 divided by 3 is negative 9. But negative is positive. So we have positive 9 here. So finally, we have equal 18 minus negative 27 plus 9 is negative 18. Then negative 18 times negative is positive, so that we have 18 plus 18 is 36. So ganyan siyang nakuha mga anak. Yung solution natin ng mano-mano. Klaro ba? Klaro ba yung computation natin? Yes po. Binigay ni sir? Okay, so let's proceed to our PowerPoint presentation. So from current slide tayo. So yun yung problem natin kanina na pinakita ko both by calculator technique and by mano-mano. Now let's proceed to another lesson that your prof gave you already. So dalawang approach siya ng pagsasolve ng areas between two curves. Yung una is yung paggamit ng dy. Kapag dy ang ginagamit natin, ang limits natin, okay, we have C and D by consideration. Yung C yung sa left, D yung nasa right. And then XR minus XL. Ibig sabihin, ito yung
equation of the curve na nasa right, excel ito yung equation of the curve na nasa left. Okay? Klaro ba itong equation na yan, anak? Hello? Ibig sabihin nito, yung C, ito yung limit na nasa left. Yung sa abscissa natin. Y yan, dy. So, yung nasa ordinate natin. Okay? Ordinate. Yung nasa baba. Ito naman yung nasa taas, yung D. And then, XR, ito yung equation natin na nasa right. And then, ito naman yung equation natin na nasa left ng ating sketch of the graph. So, sa pangalawa naman, sa ibaba, dahil in terms of dx tayo dito na differential operator, y sub h and minus y sub l tayo. Yung y above ito, yung age. Yung y lower ito. Okay? Ito naman yung ating mga coordinates. Yung a, ito yung nasa left abscissa to, no? Yung b, abscissa din yan, yung nasa right naman. Nasusundan ba natin? Yes po. Okay, so try natin, ano? Pinakita yan sa inyong lecture sa Mapua ng inyong prof. Which is tama naman yung mga equations. So find the area bounded by the curve y squares plus x minus 4y is equal to 5. Paano nalaman na yung parabola is opens to the left kagad? So ibig sabihin, magmamali ubra muna tayo sa equation natin. Okay? So ganito lang kadali yan. Lahat ng may y dapat nasa left. Kasi meron tayong mga equations sa parabola, sa standard form na kailangan ninyong matandaan. And bago ko tuluyang ipakita sa inyo ito, again, let me end this slide. I'm going to type something that may help you sa inyong pag-aaral. So dito, no? Dito ko pa rin lalagay. You don't have to worry, I'll send all of you this. Ito siya. So ibababa ko lang. Ito yung mga gusto kong i-recall ninyo. Limbawa. So standard form. Okay. Parabola opens upward. Vertex, age, and K. So, paano magiging upward yan? Ito yung sinusundan nating format. So, kung ita-type ko yan, dahil upward yan, look at the equation that I'm going to type. Yan, una, lagyan ko ng square, and then ito. So, x minus age, and then square, equal. Di ba upward? So, I will use the positive sign, and then for a, y minus k. Ang 4a, ang katabi niya, y. Okay? At dahil ang sign is positive, upward yan. So, yun yung equation natin. Now, paano naman yung isa? Paano kapag sinabi kong downward? So, sa baba, no? Dapat tinatandaan ninyo yung mga yan. So, what if it is downward? So, marirevise lang naman dyan ay yung sign. Ito. Kung kakopy-paste ko yan, instead na gagamitin ko yung positive na sign, I'll be using the negative sign. Kailangan sa ulado ninyo itong mga to. So, ilalagay ko dito negative. Yan. Okay. Negative yan. Now, another. Parabola, okay, opens to the left. Okay. Copy-paste ko na lang ito. Gawin ko na lang to the left. Parabola opens to the left. Yan. If it is to the left, ganito lang mangyayari dyan. So, babaguhin ko lang ito, no? Yan. Instead, the x minus h ang nakasquare, ang nakasquare naman dito is y minus k. At ito naman is magiging x minus x. H, yan. Okay. Ang kasabi ng 4a is x. So, dalawang bagay lang, to the left or to the right. At since ang 4a is negative, ibig sabihin to the left yan. Okay, so ito yung equation na kakailanganin natin. Ito yan.
So, kukopin ko lang ha. Di ba alam nyo to the left na kagad yan? Okay. Bago yung pala, kapag to the right, ito naman siya. If it is to the right, so ito lang yung mangyayari. Babaguhin ko lang yung sign, magiging positive. So, gagawin ko lang positive ito. And that's it. Klaro pa ba? Francis Yes, and po. Marlon? Okay, okay. So, ito yung mga formulas natin. Kung babalikan ko yung equation kanina, yung problem natin, ito siya, no? Yung ating problem. Tignan ninyo, slideshow ko siya uli. Kaya lagay ko na lang dito. Copy-paste ko na lang yan. Okay. How come na ito opens to the left? Iyan ang ipapakita ko ngayon. So kung i-copy-paste ko to, no? Yung equation na yan, ipapakita ko bakit opens to the left yan. So let me write it here. So ito siya, no? Sa ibaba na lang nito. Now, this is it. Y squared plus x minus 4y is equal to 5. So, ang target natin is may format natin ang ating given equation sa ganitong format na naka-standard form. So, in order to do that, ang gagawin ko lang naman dito, mga anak, is lahat ng may y is maiiwan sa left, lahat ng walang y mapupunta sa right. So, if I will adapt this again, copy-paste ko lang siya ulit. Yan. So, yung x, lilipat ko ng right. Dadalhin ko dito. Yan. So, plus, magbabago yung sign nito is magiging negative. And then dito, mawawala siya. Can you follow? Can you follow, mga anak? Yes, po. Yes po. Okay. So, next move. Next move is completing the squares. Completing the square tayo. So, ulitin ko lang yung mga nakasulat, ano? Yan. I thought hindi ata ito na-explain sa inyo, no? Diretso ka agad. Tama ba ako? Parang yun ang napipil ko eh. Hindi na-explain sa inyo to yung ganyan na estilo, no? Direct agad. Yes, po. Yan, okay. Sigurado ako eh. Uy, lagi niyong tinitingnan dito. Ito yung diskarte, no? Y squared minus 4y. Punta ka sa pangalawang term. Ano yung number na nakamultiply kay y? Di ba 4? Tama? So, ang gagawin niyo yung step dito, lagi niyong dinidivide ng 2. 4 divided by 2 is 2. Kung ano mang number yan, didivide mo ng 2. So, yung quotient na nakuha natin is 2. And then afterward, square natin uli yung 2. Anong makukuha natin? 4. Marlon and Francis, dinig ba ako? Tinig po. Okay, yung 4, i-divide ko ng 2, we will obtain a result of 2. And then afterward, square ko siya, mag-a-add ako ng result na 4, both sides. Yung 4 divided by 2 is 2, and then square ko ang 2 is 4. So, ang ibig sabihin nun, both sides, mag-a-add ako ng 4. So sa left, mag-a-add ako ng 4. Sa right, mag-a-add din ako ng 4. And that's it. Yan. So kung sisimplify ko yan, this is a perfect square trinomial already. Yung y squared minus 4y plus 4 is actually a perfect square trinomial. So kung ito ay aking ipapactor, yung y squared minus 4y plus 4, magiging ganito yan. Yan, ito siya, no? I-resit. Para kayong nare-review din ng analytic geometry niyan. So ito siya. So I will write here as y minus 2 and then square equal negative x plus 9. Tama ba? Eh gusto ko i-format ng ganito eh. So dito na lang sa right ang problem natin yan. So ito siya ngayon. So copy-paste ko siya uli. And that's it. So ipapactor out ko yung 1. And then yung sign ng 9 is magiging negative dito. In this case. And that's it. Now, by comparison,
Okay, by comparison, actually, ang vertex natin, H and K. Ang H natin is 9. Ang K natin is 2. So we have 9 and 2. Yan yung vertex natin. Can you follow, class? Mga anak? So Yes, nalaman sir. natin kaagad yung vertex. Ito kasi yung H, ito yung K. So by comparison with this, we can already have our vertex. So we have 9 and 2. And alam natin na open to the left talaga siya. So kung babalikan natin yung formula kanina, ay yung figure natin kanina, ito siya, no? So from beginning tayo. Ay, hindi. Para yatang dapat current pala ang pinindot ko. Okay, okay lang. Tig-isay na lang natin. Yan. Yan, di ba? Ito yung vertex natin, ayun, no? 9 and 2. 9, 10. No? 9 at saka 2. Yung x natin is 9. Ito, yung point na to. Nakuha ba? Nakuha ba mga anak? Yes po. Sabihin, 9 and 2 yun. Okay. Now, the curve intersects the y-axis at y is equals to negative 1. Y is equal to 5 using the horizontal element. Okay. So, paano nahanap yung negative 1 and negative 5? The curve intersects the y-axis at y is equals to negative 1 and y is equal to 5 using the horizontal element. Actually kasi, sabi kasi dito y-axis. So, ibig sabihin, ito yung mga curves natin. Yung straight line is considered also as a curve, but a straight curve. Ito yung y-axis natin, at ito naman yung isang curve natin. Ito actually yung mga boundaries natin. Yung straight line na yan at saka ito. At ang nakapaloob sa boundary ay yung area na yan. Yan ang inaanapan natin ng area ng solusyon. Now, since kita-kita naman na mag-intersect ang curve sa y-axis, definitely ang abscisan natin sa dalawang point na yan, dito, ang x value natin is 0. Ang abscisan natin sa coordinate na yan is also 0. Can you get it, mga anak? Did you get Yes it? po. Now, kung babalikan ko yung equation na na-construct ko kanina, and show ko lang, kung dito tayo magsasubstitute ng 0, dito, no? Makakakuha tayo ng dalawang value ng y. Okay? Makakakuha tayo ng dalawang value ng y. Dito. Do you agree? Kasi plus or minus, kapag nag-radical ako, both sides, tinake ko ang square root dito at saka doon sa kabila, makakaroon tayo ng dalawang values ng y. Can you follow? Yes po. Nakasunod? So, ano lang mga nakuha nating mga data kanina? So, yan. So, bago ka tuloy-tuloy mag-solve, hanapin mo muna yung mga coordinates. Okay? Bago tayo mag-decide na mag-solve o mag-integrate. So, ito na yung mga limits natin, negative 1 and 5. So, negative 1 yung baba and then 5 yung sa taas. Okay? Ito yung dy natin. Papakita ko lang. So, ibig sabihin, x tayo dito. Can you follow? X dy. So, ito yung Excel natin. Dahil y yan ibig sabihin 0. Tama? So, ang value dito is 0. So, ito naman. Okay? Ito. Ito yung XR natin. Kaya, ito naman yung Excel. 0 yung Excel. So, XR, ang X kasi, ang ibig sabihin is XR minus XL. Kaya lang dito, ang XL natin 0. Ang XR natin ay yun. Yung X. Hindi pa napalitan dito, no? Ito, pakita ko na.
Yan. Yung 4y minus y square, yan ang value ng ating x. So, paano nakuha yung 4y minus y square? Paano nahanap yung 4y minus y square? So, tingnan natin. Yung pi plus 4y minus y square, yung as a whole. Yung lahat ng mga terms dito sa taas, transpose lang natin. We're going to transpose y square to the right, negative 4y to the right. That is why we have x is equal to 5 plus 4y minus y square. At ito yung XR natin. Ibig sabihin, yung equation ng graph na yan, ng parabolang yan, ay ito. Can you follow? At ang XL naman natin, yung value ng X natin is equal to 0 sa XL. Ito yun. Ito naman yung XR. That's why, yung formula dito kanina, originally ganito yan mga anak, no? Tell nyo lang. Yan. Negative 1, 5. And then, XR minus XL. And then, TY. Yan. Klaro ba? Klaro? Yes, sir. Yan. No? Substitution na lang yan. Huwag kayong magpapadala dito, no? Kahit na dy yan at y yan, pagdating sa calculator technique, kung ika-calculate mo yan, gamitin mo pa rin yung x. Okay? Ito siya. Okay, ika-calculator natin. So if I will apply this using the calculator technique, ito lang yung ita-type natin. Ito siya. Yan. So una, ita-type ko is 5 plus 4. But instead of using y, I will use x, alpha x. Minus alpha x and then square. Then close. The limits are negative 1 and 5. Type ko negative 1, type ko rin ang 5. 36 square units. Baba natin. So sa mano-mano, ganun din yung dating niyan. 36 pa rin ang makukuha natin. Okay? From current. Bakit negative 1 and 5? Di ba yung mga coordinates dito ay ano? After tayo sa y. So this is 0 and negative 1. Pakita ko lang. 0 and negative 1 yan. Ito naman is